karapatan po yung holder. Mr. Chair, naririnig po ninyo? Siguro po mamaya na po kayo Hindi po. mag-confer ng note. Para po, Papaumadin niyo po. ganito po. Hindi nga nakita nyo po, meron. So, sa mga tweet, tama po ako. Meron pong nakasulat nga dito. Oh, meron po pala, no? Mabuti po. Dapat po tinitingnan. Ako ngayon ko lang nakita po eh. Pero kayo, dapat, kayo po nagpasimula nito, dapat alam po ninyo ito. Opo. Ngayon, nasaan na ba ako? Isa pa pong kapangyarihan na binigay ninyo sa may-ari ng PDR. Binigyan po ninyo siya ng kapangyarihan na sa English po kasi, to vary and modify the rights of the holder. Ito po yung talagang nakapagbigay sa akin ng iba yung parang pagkabahala. Bakit po ganun? Nakalagay rito, by way of an extraordinary resolution, the PDR holder can vary and modify their rights depending on several eventualities. Ito po ba sinuri ng Securities and Exchange Commission? Kanina po, yung mga tanong ng mga kasama ko. Oh, inapprove pala ng Securities and Exchange Commission. Ibig sabihin, pag inapprove yan, talagang may primary jurisdiction. Ganito po yan. Ang ibig po ba niyong sabihin, attorney, nung inapprove po ng Securities and Exchange Commission, tinignan din po ba niya kung yung PDR ay maaring nakapag-circumvent ng saligang batas? Tinignan ba ng SEC po yun? Yun po ba yung inyong assumption? Kaya po ang aming assumption kasi lahat po ng mga dokumento at lahat ng mga requirements, pati po yung PDR instrument at lahat ng kailangan i-disclose, dinisclose naman po namin sa Securities So and yun Exchange Commission. yun po yung assumption ninyo. Ngayon, yung po kasing pagbabari or modification of rights upon the existence of some eventualities or contingent conditions, mangyayari lamang po yun pagkatapos na approvein yung PDR para i-offer na ninyo. So, lalabas po dito, hindi kailanman malalaman ng Securities and Exchange Commission kung ano yung mga rights na babaguhin at ano-anong mga conditions na magti-trigger kung bakit binago yon. Wala na pong alam doon ng Securities and Exchange Commission. Hindi po niya kontrolado yon. At ang Securities and Exchange Commission po ay hindi isang korte na sasabihin niya, ito hindi makalalabag ito sa saligang batas. Meron po ba siyang ganung kapangyarihan, attorney? Na pag nung makita niya po mo, ang totoo po nito, alam po niyo yung kasagutan eh. Ano po ang inapprove? Ang inapprove po nila sa inyo ay yung actual na pagbibenta ninyo ng Philippine Depositary Receipts. Wala pong kinalaman doon yung determination kung meron man, kung ito'y nakalabag sa saligang batas. There was no determination on the part of the Securities and Exchange Commission to look into whether or not some kind of circumvention has been done. Why? Hindi po kasi trabaho ng Securities and Exchange Commission yun eh. Sukat na, ma-erase nila, nailagay po sa tamang mga requisite na hinahanap ng Securities and Exchange Commission, sabi niya, okay na yan. Pero hindi po niya titingnan. Hindi siya lalabas sa apat na sulok ng PDRs na yan para lamang sabihin sa inyo, constitutionally, tama po ito. Wala pong ganon. Ang totoo po niyan, attorney, kung halimbawa naniniwala kayo sa assumption ninyo na tama lahat ito, nakita lahat ng Securities and Exchange Commission. Pero, kayo na rin po siguro ang dapat na tumingin dito sa inyong mga dokumento. May mga disclaimer po. Ito po. Doon pa lamang po sa Securities Regulation Code, ang sabi niya, Section 12, the Securities and Regulations Code, ito po, 12.7, Madam. Any untrue statement or fact, ulitin ko po, any untrue statement of fact or omission to state a material fact
required to be stated herein or necessary to make the statement therein not misleading shall constitute fraud. O sa mga tweet, hindi sinasabi ng, yan ay complete na tama yan. Nilalabas kong sarili ko dyan. Sabi mo na, dito pa lang sa batas, dito pa lang sa pagre-rehistro ninyo. Ang sabi pa po rito, ito po nasa first page po ng inyong prospectus. Dated January 6, 2014, which accompanied the 2014 registration statement of AbsCbn. Ito po yung nakasaad mismo. The Securities and Exchange Commission has not approved the securities or determined if this prospectus is accurate or complete. Any misrepresentation to the contrary is a criminal offense and should be reported immediately to the Securities and Exchange Commission. Bakit po merong disclaimer na ganito? Abay, nilalabas din siyempre ng Securities and Exchange Commission ang sarili niya. Maring nagkamali siya. Tama po ba, Attorney? Kung pwede ko po lang linawin. Yung pong... Hindi, tanong ko po sa inyo, ito po bang pagkakaroon ng disclaimer na to, hindi nangangahulugan na hindi sapat na inapprove yung sale sapagkat maring merong siyang hindi nakita, kaya meron siyang disclaimer. Kaya wag nating sasabihin na pumasa sa lahat ng aspeto, lalong-lalo na po kung pag-uusapan ay yung ating saligang batas. Hindi po ba ganun ang ibig sabihin ng disclaimer? Ang review po kasi ng Securities and Exchange Commission, pag nag-apply po kayo for registration, talaga kung hinihimay nila lahat ng mga disclosures doon. Yun nga po. Kung meron lang pong misrepresentation. Hinimay nga nila pero nagkaroon sila ng disclaimer. Ang ibig sabihin nito, hindi sapat na tingnan lang nila. Maaring merong pagkukulang, marong hindi nakita. Opo. Sabi nga po natin ganito eh. Ang pagkukulang po niyan ay usually sa factual issues po. Pag sinabi mong Yun ang po. aming capital ay 100 million, pero 50 million lang pala, yun po yun. Yun po yung assumption ninyo. Yun Opo. po yung opinion ninyo. Kaya Opo. kanina po, ang aking opening salvo, lahat po ng pinag-uusapan natin at sagot nyo, mga conclusion of fact ito. Maaring nagkamali kayo, maaring nagkamali kami, pero yung agam-agam nandito po. Malinaw po yun. Nagkakaroon ng pagdududa sapagkat napakarami ng binigay ninyong power sa holder na kung tutuusin mo at pagsasama-samahin will constitute control as a beneficial o tingnan mo, ang pagdinig po natin sa mga PDRs o Philippine Depository Receipts ay para lamang matingnan nating mabuti kung itong mga financial instruments na ito ay nakalalabag sa tuntunin na itinakda ng ating saligang batas tungkol sa pagmimay-ari o pamamalakad ng isang mass media. Napaka-importante po nito, Mr. Chair, sapagkat sa panahong ito, makabagong pamamaraan po para mag-raise ka ng capital, kukunti ang risk. Tama naman po yun, kagaya ng opening statement po ni Attorney, convenient po at saka beneficial ito eh. But no matter how creative it is, no matter how innovative that financial instrument is, it is incumbent upon us to see to it that the constitutional provision on ownership, it is actually a constitutional injunction against ownership of foreigners sapagkat talaga pong 100% ang hinahanap ng ating saligang batas. Kailangan po kasi nating mapangalagaan yon. Kagaya po nung nalalaman ng lahat, ang sabi nga po nila, meron po kasing prinsipyo sa batas, Mr. Chair. Alam naman po siguro ng mga abogado ng AbsCbn, meron tayong Latin maxim on this particular subject matter na maaari natin gamitin
Cuando aliquid, sabi niya, ex prohibitor, prohibitor ex directa, prohibitor, as per aliquum. Sa English po, sabi nila, what cannot be legally done directly shall not be done indirectly. Sa Tagalog po, Mr. Chair, kayo naman po ay taga Bulacan. Pagpasensyahin nyo na po yung Tagalog ko, pero ililiwat ko po sa Tagalog, alang-alang po sa ating mga kababayan. Ang hindi mo magagawang, hindi ganito po. Pasensya na po, ano po. Ang hindi mo direktang magagawa na walang gusot, ay huwag mong idaan sa pagpapalusot. Salamat po, Mr. Chair. Magandang umaga at magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Sec Yama at ako po ay naatasan ni Bossing FLM na basahin ang kanyang liham. June 11, 2020, 1 o'clock p.m. Greetings! Binulabog natin ang buong bansa sa angas nating nag-aapoy, dugong nananalaytay, kayong manggi, lahing Pinoy, wika ni Kiko Alpabeto. Magandang araw man o gabi sa inyong lahat. Sa sulat na ito, gusto kong ibahagi ang samot-saring karanasan dito sa bilangguan. Halos kilala nila ako, kaya naman kahit dito sa kulungan ay maraming mga kapuspalad tayong kababayan at mga opisyal ng lipunan ang humihingi ng tulong. Katulad ng isang ito na babasahin ni Yama. Patuloy po tayong tutulong sa ating mga kababayan. FLM. Yan. Kapatid ko si Bongbong. Pero ako meron ng birth certificate ko si Pacifico and Limang Marcos. Yung kapatid. Si Bongbong, kapatid mo. Anak ako ni Ferdinand Marcos Senior. Senior. Kay Doña Remedios Carino Antonio.